Ayan, mayong buntag. May buntag. Kasi pangalan? Michelle po. Michelle. Espanyola. Michelle Espanyola. Karong Pasko, hapit maging Pasko, no? Sabay mong gustong maabot karong Pasko. Ako lang kanang maayo ang lawas akong mga anak ug magkauban mo sa akong mga anak. San gamay lang nga salo-salo. Salo-salo. Ayan. O, accepted ba nimo ato ang challenge? Kantahon na to ang Station ID Christmas song. Opo. Ready, get, set, go! At magkakarating sa tahanan kapaskuhang pagmamahalan, bubuhos ng galak ng tuwa at makakarating sa bayan ang ning ng kalangitan, hahawiin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Ayan! Grabe kasawan, John. Di basta-basta, pang world class ang tingog. Panghanda karong December 25, doon na may idalin sa mga Noche Boy na. Dawata una nga itong wine, non-alcoholic. Mo nang why problema kung mag-inom ni Ana. Yan. Daghang kang salamat sa RMN, DXDC Davao. Thank you. Ayan, kasaman John at to nagmalampuso na punta karong adlaw sa paghatog kalipay sa itong mga sukintig paminaw. Kauban na to si Radyo Manahay Miginita, Radyo Man Joel Veray, Tatak, RMN.